Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Arroceros Forest Park. Dito lang po sa Manila. Sabi nila ito ang last lang ng Manila. Ang daming trees, madaming plants. Hindi pa kami nakapasok. Kaya tara na, tignan natin kung anong meron. Ayun, ang ganda oh. Ang ganda agad ng tunog, no? Grabe, ang ingay. Tapos medyo malamig, no? Hindi na mainit kahit dito tayo sa Manila. Hala. Wow, ang ganda ng fountain. You know? Ayos ka! 1, 2, 3. Hello po, kumusta? Ayan. Hala. Kuya, check. After recording the potatoes and then started dancing. That's funny. Wow! Oo nga, ang tigas. Grabe yung sound ng potato. Diba? Asaan sila? Sa pinakatuktok siguro, no? Ang galing. If you can spot a cicada, oh, I already did one. Spotted. Saan? Right there. Ah, yeah. Andyan. Kita ko na. I'm gonna close it up. Oh. Look at the mushrooms going on this one right here. Oh, no way. Huh? Huh? There's fish. Baba tayo. May fish sa baba. Yan oh, may fish. Oo, koi fish. These are the birds in here. See if you could find any of those birds, buddy. You can spot all of those. Look. I haven't seen any. I know. Ito, oh. Ang galing. Hindi ko alam na may forest park pala dito. Ang galing. Yung alam ko Intramuros, pero hindi ko alam na may Arroceros pala. Ang galing. Pupunta sana kami sa may baywalk. Sarado. Sarado pag Thursday. It's like a paypay. Parang paypay yung dahon na to. Diba? Ang ganda. Yan natin yung anak ko. Oh. Oh, look at this tree. Wow. Hindi ko alam kung anong ilog na to. Ito yung Pasig River, right? Hindi ko alam. Parang baka. Wala. Madami nagsabi sa last video namin na blooming si Jess. At tamang-tama po kayo, blooming. Kasi nasa vacation. Walang stress. Okay, tingnan natin yung outfit of the day. Oh, grabe. Ang ganda, oh. Presko, mainit. Wow. Super fresco dito, no? Tapos may event pa dito ng Park Development Office, PDO Manila. Another bird. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Pero ang dami nila. Ayun, lalabas na kami. Ang ganda, nag-enjoy talaga kami. A little getaway from nature. 'Di ba? You know, nature getaway. Sa gitna ng Manila. Try nyo, maganda, promise. Super peaceful. Oo, nakaka-relax.
Tapos hindi mainit. Kaya tamang-tama. Nandito na kami sa Grab. Papunta na kami sa Robinson para kumain ng lunch. Gutom na gutom kami. Nandito na kami sa Robinsons. Kakain kami dito sa Bacolod Chicken Inasal. Nag-order kami ng madaming pagkain. Gutom na gutom, halata. Ito ang appetizer ko, balat ng manok. Nag-order din ako ng sisig, syempre, pero darating pa. At ito ang pagkain ni Jess, may sinigang, monggo, ano yan, liempo? Tapos may lumpia at syempre may kanin pa. Kaya mag-appetizer muna ako. Oh, tamang-tama. Thank you po. Tamang-tama, ito na yung sisig ko. Pork yung kinuha ko na may itlog pa. Ihalo mo para maluto. Oo, ihahalo ko muna. Sizzling sisig. Tikman natin kung masarap yung sisig nila dito. Hindi ko pa natikman eh. Yan, ihalo muna natin para luto yung itlog. Crispy chicken skin. Crispy chicken skin? Yeah. Dipped in vinegar. What do you think? Oh! It's not bad. It's not as crispy as I was thinking. Tikman ko na itong sisig. Nag-order din ako ng garlic rice. Masarap ah. Creamy. Sige, kain muna kami. Wow. Sarap. Ubos na ubos ang sisig at kanin ko. Grabe ang gutom ko kanina. Ang bilis oh. Tapos na po kami kumain. Pagod na kami. Ubos na ubos ang mga pagkain namin. Sobrang nasarapan kami dahil sa gutom namin kanina. Pero ngayon, maraming salamat po sa panonood sa simpleng vlog po namin. Abangan po yung mga susunod na vlogs. Kasama po ang mama ko at mga ibang kapatid ko. Darating na sila sa Sabado. Kaya excited kami. Abangan po. Maraming salamat po. Ingat!